Ay, Kuya Bob. Ay, Marinang hapon. ano naman? Kumusta lamang ako? Napabisita lamang sa imuta. Sabi, birthday na akong pamangkin mo. Ayo. Salamat nun sana. Ay, bako dyan. May special ka na Espesyal na. Ako ba kung espesyal para sa imo? Loan mo ha? Oh no! Ay, nagtanaw. What? Pati pagkaputan, bawal na. Oh no! Ano naman na tao ini, oh. Isus. Dahil talaga kung pwede ka magkaputaan. Ikasala ng gagaanan, pwede pala. Ay, da, ay. Nang baka, bugso kaya. Oh. Ako wada. Punasi ang gamot. Punasi. Nata ka kay pun. Ay, so alcohol. Dahil man ako kalpuna na nga ako Sige, makapot. sige, oh. Mahila nung kaman. Higi na nga. Ya. Hindi may gas. Para ping araw ko kaya no. Maranaot na. May gas tulong. Anong pag-una mo kayo ni? Papel ni Lia. Mas magaspang ka sa papildiliya ang gamot mo. Sabi niya. At gusto nga nga. Sige na. Ay. Apa. Oh no! Para utang. Grabe naman talaga. Ikasa na lang ganyan ang pwedeng magtukaw. Alam mo? Ako, mabakal man ako kitukawan. Dahil taka man patukawon. Arog man ka ng babakalong ko. Pag nagdumang ka sa kuya, dahil taka man patukawon. Kaya ako bagalit. What? Digdig. Ano ito? Ilangon mo nga nito kuya bututo. Dahil ilag mo ligin mo pagkalong. Sa ako nga. Ikuha mo na ako kitubig tabi, kuya boss. Tubig. Tabantayan ka. Ah, sige. Yeah. Ay! Banggo ka! Oh no! Ay, may ugol buwan. Ilaban sa tukawan. Sabi mabakal na sabi niya. Maling mo kula.